ng mga nagbabagang balita. Ginang sa Minalaba, Camarines Sur patay sa pananaksak ng kanyang bayaw. Big time all price hike sasalubong sa mga motorista sa unang araw ng Abril. At centenarian sa Kamaligan, Camarines Sur nagdiwang ng kanyang 105th birthday. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Pasintabi po dahil sensitibo ang balitang ito. Patay ang isang ginang at halos lumabas ang lamang loob matapos masaksak ng kanyang bayaw sa Minalaba, Camarines Sur. Biktima at suspect matagal na umanong may alitan. Narito ang ulat ni John Amador. Patay ang isang 41 anyos na ginang matapos masaksak ng kanya mismong bayaw sa Zone 5 Sitio Lazaro, Barangay Taririk, Minalaba, Camarines Sur, pasado alas 4 kahapon. Sa tindi ng pagkakasaksak ng suspect sa biktima ay halos lumabas na ang lamang loob nito. Ayon sa inisyal na investigasyon ng otoridad, dati nang may di pagkakaunawaan ng biktima at bayaw nito. Mismo ang mga residente sa lugar ang nagturo na ang bayaw ng biktima ang salarin sa insidente. Ito daw may parang may dati ng samaan ng loob dun sa biktima. Tapos nung gabing yung hapon na yon, nagkasagutan sila. Tapos doon na humantong sa kumuha ng kutsilyo yung suspect. Tapos nagpambuno sila hanggang nasaksak yung biktima. Nakainom umano ang suspect na kinilala sa pangalang Berhel, 44 na taong gulang. Nagkaroon umano ng pagtatalo ang dalawa hanggang sa masaksak sa mismong tapat ng bahay ang biktima. Naisugod pa sana ito sa ospital ngunit idineklarang dead on arrival. Homicide ang kaso na kaharapin ng suspect. May paalala ang PNP sa ganitong mga insidente. Ito pong mga insidente, ang paalala po namin ay maging kalmado lang po tayo. Kung idaan po natin sa legal na pag-uusap, idaan natin sa legal na proseso. Kasi mahirap po ngayon magkakaso. Pwede po mag-contact sa amin para maayos po natin kung ano man ang problema para magawa po natin ang paraan. John Amador, CSN. Taas presyo sa produktong petrolyo ang sasalubong sa mga motorista sa unang araw ng Abril bukas. 1 peso and 40 centavos per liter ang itataas sa gasolina habang 1 peso and 20 centavos per liter naman sa diesel at kerosene. Ito na ang ikalawang sunod na linggong taas presyo sa mga produktong petrolyo. Ang sanctions ng US at Iran at patuloy na sigalot ng Russia at Ukraine ang itinuturong dahilan ng panibagong oil price hike ngayong linggo. Dumadaan pa noon sa bangkang demotor ang mga residente at motorista sa ilang coastal barangay ng Pasakaw at Libmanan, Camsur. Ngunit ngayon, may maayos na nadaraan ng tulay ang mga residente na malaking tulong umano sa mga ito. Narito ang ulat ni Eli Balbin. Tapos na at napapakinabangan na ng mga residente ang Tinalmud Bridge sa bayan ng Libmanan. Nasa 80 milyon ang inilaan na pondo ng provincial government ng Camarines Sur na nagkokonekta sa coastal barangay ng Pasakaw at Libmanan. Sinimula ni dating Governor Migs Villaperte ang proyekto at pinagpatuloy ng kasalukuyang gobernador na si Luigi Villaperte at Congressman El Rey Villaperte upang mabigyan ng maayos na tulay ang barangay Tinalmud Viejo at Tinalmud Nuevo at ilang katabing barangay. Kung dati hirap makatawid ang mga produkto, hirap makapasok ang mga estudyante dahil walang maayos na tulay, ngayon masayang napapakinabangan na ng mga residente at kalapit na barangay ang bagong tayong tulay na ito sa bayan ng Libmanan. Kay Luigi Villaperte, kay sa Migs Villaperte, kay El Rey, sa bilog niya pong pamilya. Dako lang pong pasasalamat mi sa Indo na nagkaugak kami ng tulay na matibay, as in haloy na panahon na gagamito ni Samuyak. Isa si Kagawad Nolan Geraldino sa nakaranas ng hirap nung panahon na nag-aaral pa siya. Aniya taong 2009 hanggang 2012 naranasan niyang sumakay sa bangkang demotor at kung wala namang pambayad ay napipilitan siyang maglakad. Pero ngayon, ayos na goods na po kasi pupunta ka kahit walang pera, makakapasok ka, sir.
Naranasan ko na po 2009 hanggang mag-graduate po ako ng 2012. Grabe po ang sakripisyo dyan sa Moyang inabot. Mamata po kami ng alas 7. Padawit po kami din ng bangka. Mabayad po kaming Kada sarong tao po, pa yan, ng 2 pa po ang pesos ang kada sarong tao. Grabe po ang sakripisyo ka to. Lalo na po pag nabaha, dahil po kami basta-basta nakakalaog ta. Masakit man po na maglaog kami na mabahaon. Hirap din sila sa pagtawid ng kanilang produkto tulad ng kopra dahil sa walang maayos na tulay. Yun po itong pinaka kang samuyang produkto. Bangka to bangka lang po talaga, may paning iba. Kung may bangka, may babalyo ang produkto. Dipisilong pong maray talaga na hanggat dahil na ang samuyang tulay, yung sakripisyo ng tao. Pag may po dyan, may produkto, dinadaan po sa bangka. Kasi wala naman pong tulay. Pag minsan baha, hindi makatawid. Kaya sobra po talagang hirap kung wala pang tulay. Eli Balbin, CSN. Mapayapa at maayos na pangangampanya na obserbahan sa Naga City sa pagsisimula ng campaign period. Narito ang ulat ni Regine Bue. 3 araw matapos magsimula ang kampanya para sa lokal na kandidato, maayos at mapayapang kampanya ang naobserbahan ng kapulisan sa Naga City. We are on green category. Andun naman yung intent natin. Wala pang na-monitor na mga banks. Alam naman natin yan for the couple of years na walang election-related violence, election-related incidents, hindi treat na ang ating election officer. So, very peaceful for the last 3 days. Dagdag pa ni Colonel Rebellion, wala sa mga tumatakbong kandidato sa lungsod ang humingi ng seguridad mula sa kapulisan. Walang intense rivalry sa pagitan ng mga ito kaya wala rin na italang banta sa seguridad. Actually, kami magbibigay nga ng augmentation sa Kamsor because they know na ang Naga is peaceful. Malaki ang Camarines. Unlike Naga, manageable ang peace and order. So, magbibigay kami. Samantala, higit kumulang 100 na kapulisan naman mula sa NCPO ang ilalagay sa iba't ibang lugar sa Camarines Sur para sa dagdag na seguridad ngayong panahon ng kampanya at sa darating na eleksyon sa ika-12 ng Mayo. Regine Bue, CSN. Malapit nang matapos ang school year 2024 to 2025 kaya naman asahan na ang kaliwatkanang recognition at graduation rights. Kaugnay nito, may paalala ang DepEd na dapat makabuluhan at hindi magarbo ang pagsasagawa ng mga ito. Narito ang ulat ni John Amador. Nakatakda ang pagtatapos ng school year 2024 to 2025 ngayong darating na buwan ng Abril. Kaugnay nito, inaasahan na ang kaliwatkanang recognition at graduation rights sa mga paaralan. Habang nalalapit ang pagtatapos ng school year, ay may paalala ang DepEd na gawing simple ang mga graduation at recognition rights sa mga pampublikong paaralan. Totoo nga, nalalapit na ang ating end of school year rights, recognition, graduation. Tungkol naman po dito, inaasahan natin na ganito, although milestone ito sa buhay ng mga estudyante at sa mga magulang na nagpapaaral, pero inaasahan po natin na gagawin nating simple pero makahulugan. So sa pagiging simple at makahulugan, ang ibig natin sabihin, hindi siya yung masyadong magarbo, hindi siya masyadong magastos, simple lang kasi alam naman natin baga ang buhay ngayon. Tapos, ganapin natin siya sa mga lugar, kung hindi man sa eskwelahan available yung number of participants sa activities na to, pwede natin siyang gawin sa ibang venue na simple lang. April 14 to 15 ang simultaneous end of school year rights sa mga pangpublikong paaralan. Ayon na rin sa DepEd Memorandum No. 27 Series of 2025. Nagpaalala rin ang DepEd sa no collection policy o walang dapat na babayaran ang mga magsisipagtapos ngayong taon. Inaasahan natin na susunod sila kasi yun ang guidelines. John Amador, CSN. Selebrasyon ng Idil Fitr ng Muslim community sa Naga City naging mapayapa. Narito ang ulat
Naging matahimik at simple rin ang pagdiriwang ng Idil Fitr o ang huling araw ng pag-aayuno sa buwan ng Ramadan ng mga kapatid nating Muslim ngayong araw. Ang Muslim community sa Naga City nakiisa sa pagtatapos ng Ramadan matapos ang moon sighting kagabi. Eid Mubarak po, at least po, alhamdulillah, praise be to God na ito pong pagtatapos ng fasting in the month of Ramadan. Alhamdulillah po na itinagkaloob ng Allah ang pinakamagandang biyaya o patnubay ng Allah. Ang Idil Fitr ay isang selebrasyon kung saan nagkakaroon ng salo-salo pagkatapos ng buwan ng Ramadan o pag-aayuno habang sa ibang mayayamang bansa kung minsan ay meron pang bigayan ng regalo. Ngunit ayon kay Ginoong Haron, mahalaga ang pag-aayuno sa reliyong Islam. Pag dumating po yung tinatawag na month of Ramadan, unang-una, pumapasok sa isipan ng bawat mga Muslim na obligatory po sa mga Muslim na nanampalataya o hindi na isagawa yung obligasyon sa pag-aayuno. Kasi ang pag-aayuno po ay napakalaking bagay sa mga tao. Dahil itong pag-aayuno po ito, maraming biyaya kang makukuha. Unang-una, disiplina sa iyong sarili. Pangalawa, ay yung kapatawaran ng Allah subhanahu wa ta'ala sa bawat sa atin ay nandiyan dyan. Sabi pa nga, sabi dyan, pag nag-start ang Ramadan, yung paraiso ng Allah, ang lahat ng pinto ay nakabukas. Sa Minalabak, Camarines Sur, binisita rin at nakiisa sa selebrasyon ng Muslim community sa lugar ang PNP. Jan Amador, CSN. Mga atleta ng Kamsur nagkampiyon sa Paralympic Games, abang Kamsur nagtapos ika-4 na pwesto sa Palarong Bicol 2025. Narito ang ulat ni Eli Balbin. Muling pinatunayan ng mga atleta mula sa Camarines Sur ang kanilang husay sa larangan ng palakasan matapos itong magpakitang gila sa katatapos pa lang na Palarong Bicol 2025. Sa elementary division ng regular sports, nasungkit ng Kamsur ang ika-3 pwesto habang ika-4 naman sa secondary division ng regular sports. Sa kabuuan ng regular games, pumwesto ang Kamsur sa ika-4 na ranggo na may kabuhang 50 gintong gold, 63 silver at 87 bronze. Samantala na mayagpag naman ng Kamsur para sa Paralympic Games sa Palarong Bicol kung saan nasungkit nito ang unang pwesto matapos humakot ng 24 na gold medal, 10 silver at 7 bronze medal. Sa kabila ng matinding kompetisyon, ipinakita ng Camarines Sur ang dedikasyon at pagsusumikap ng mga atleta. Bagay na nagbunga ng karangalan na ipinagmamalaki ng buong lalawigan. Isang patunay ito na patuloy ang pagsuporta sa larangan ng palakasan at pagsasanay sa mga kabataang atleta. May mataas na pangarap para sa hinaharap. Eli Balbin, CSN. Closing ceremony ng Fire Prevention Month nagtapos with a twist. Fire Prevention Month dapat daw araw-araw iobserba ng publiko. Narito ang ulat. Idinaan sa Zumba at Fun Bike ang pagtatapos ng Fire Prevention Month ng BFP sa Calabanga, Camarines Sur nitong Sabado. Ayon sa hepe ng BFP Calabanga, inimbitahan din nila ang mga kababaihan sa lugar para sa closing ceremony din ng Women's Month. Ito po ang culminating activity. Ginagawa po ito para sa katapusan ng Fire Prevention Month. Nagkaroon po kami ng Zumba dahil Women's Month naman. Nag-imbita kami ng mga women dito sa Calabanga. At pagkatapos po noon, yung fun bike na pinaganoan po ng mga civic organization dito, mga bikers at kami. Dagdag pa ni Tumbado, isa ito sa kanilang mga paraan ng pagpapaalala sa publiko upang makaiwas sa sunog. Siyempre ng approach ito, pinupukan natin ang mga tao dito sa Calabanga para malaman nila na kahit patapos na itong Fire Prevention Month, nandito pa rin tayo na nag-ano ng awareness sa kanila. Samantala, nagkaroon rin ng pagpaplano ang BFP, PNP at iba pang ahensya dahil sa kilalaang bayan na dinarayo tuwing Semana Santa. Nagsimula na rin ang ilang deboto sa araw-araw na pagnunovena sa kilalang kapilya. Kadako po kami, labi kami 10. Mayo man po, nag-iigdi lang kami, may tao, pag-abot mapangadji lang kami. Madakol po yan pagharanina po, ngunyan, kuyang pasanaman. Dikit-dikit pa nila. Nagkumbina po ang MDRMC
Nag-usap-usap na po para sa gagawing EOC, Emergency Operation Center dito sa Calabanga. Composite po ito ng mga PNP, kabalikat. Basta po, ang preparasyon po namin dito ay pinaghandaan na dahil alam natin na maraming taong dadagsa po dito sa Calabanga. Jan Amador, CSN. Centenarian sa Kamaligan, Camarines Sur nagdiwang ng kanyang 105th birthday. Kilalanin natin siya at alamin ang sikreto sa long life sa ulat ni Regine Bue. Todo ngiti si Lola Encarnacion Silerio ng Barangay Dugkal sa bayan ng Kamaligan, Camarines Sur nang ipagdiwang ng kanyang pamilya ang kanyang ika-105th na kaarawan nitong Martes, ika-25 ng Marso. Maalaga at mapagmahal na ina. Ganito ilarawan ni Vilma Candelaria ang kanyang butihing ina na si Lola Encarnacion. Walang ibang hinangadumano ang kanyang ina kundi ang mapatapos silang magkakapatid sa pag-aaral. Ngayon naman, pagkakataon naman daw ni Nanay Vilma upang maiparamdam ang kanyang pag-aaruga at pagmamahal para kay Lola Encarnacion. Pinaka-the best na ina. Ang mga aki niya talagang hikayat niyang gabus kami makatarapos. Aruga yan. Talagang nagsakripisyo siya. Isang karangalan naman para kina Kagawad Salvi Alipante at punong barangay Gavril Gabi Flores Jr. na nasa barangay nila ang pinakamatanda sa bayan ng Kamaligan. Isang inspirasyon daw ito para sa henerasyon ngayon na magkaroon ng healthy lifestyle para maging malusog at magkaroon ng mahabang buhay kagaya ni Lola Encarnacion. Kung tada siyang ma'am high blood, ang tingangalas mga nita, magayon talaga ang sa iyang kang buhay niya. Dahil siya high blood. Pero saan mo niyan, ma'am, matibay pa po siya magkakan. Sabi nga ni Kayan, ang sa pagiging arrogant na 105, dakulaon na orgulyo kan barangay na tinatawan mo man siya onra na arrogant ni na hit niya, kumbaga naabot niya, kaya dakulaon pong maray. Ang sa mo yung pasasalamat, saka sana nga ko ang pagiging ma-inspired, ang pagiging kaya niya na dapat pala mag-maintain kita kan sa tuyang itong well balance, itong kumbaga mayong bisyo, saka dapat firming sa kagurangnan sa iyo. Ibinahagi naman ni Nanay Vilma ang sikreto ni Lola Encarnacion para magkaroon ng mahabang buhay. Dapat daw ay may kontrol at disiplina sa pagkain. Pero ano yan, talawigon ang buhay mo, iba man. Dahil man po kaya nagkakakana yan maganda ko. Dikit-dikit lang. Pero talagang, every 2 hours, gusto niya makakan siya. Maski kadikit lang, araw kaya. Regine Bue, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.